gustong maging testigo ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa imbestigasyon ng Senado. Ang abogado ni Teves na si Ferdinand Topacio sumulat na kay Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta kaugnay nito. Naniniwala raw si Teves na makatutulong siya sa paglantad ng umano'y mga irregularidad at korupsyon sa flood control projects dahil sa naging panunungkulan niya noon sa Kongreso. Nakakulong ngayon si Teves kaugnay sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong 2023. Wala pang tugon dito si Marcoleta. Mga kapatid, Ruth Cabalco, para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.